Magkikita po tayo sa korte at sisiguraduhin ko lahat kayong responsable dito sa malversation ng 90 billion, pakukulong ko kayo kung yan ang huling gagawin ko sa akin buhay sa mundong ito. Pero hindi po ako papayag na lulustayin nyo ang nakalaan para sa mahirap ng mga Pilipino. Isang implementing rules and regulation na hindi po kasama dun sa ating batas na isinulong sa 17 Congress. Mahiya kayo sa mga sarili nyo at malakanyang. How dare you? Kung sobrang pondo ng PhilHealth, dapat binawasan ang premium. Bakit nyo pa pinayagang tumaas na naman ang premium? Poy nakalaan para sa kalusugan ng bayan, hindi po yan para lapain ng mga politiko. Mamatay sana kayo lahat ng mga lumalamon ng pondo na nakalaan para sa kalusugan ng mga mahihirap ng mga Pilipino. Malinaw po ha, sa panahon ni Presidente Duterte, nakapangisda muli ang mga mangingisda ng masindok. Pero sa panahon ni Aquino, sa panahon ni Marcos Jr., nagkakaroon po talaga ng paghamon na naman sa kanilang karapatan na magkaroon ng hanap buhay. Mga congressmen, wag po tayo magbigibingihan. Hindi po kasalanan ni dating Presidente Duterte kung sa ngayon ay hindi po sila nakapangisda sa boro. Ang katotohanan ay yung sinabi ni Dr. Batu na hindi po pwede ihiwalay yung estado na ating ekonomiya gaya ng mga kabuhayan ng mga mangisda doon sa geopolitical risk na nagbubunga kapag tayo po ay palaaway sa ating karating bansa na China. Malinaw po yan at tanggapin. Dahil kapag hindi po tinanggap ang realidad, hindi po magkakaroon ng solusyon sa mga paghamon sa buhay ng mga manging na natin dyan sa Masindok, Zampales. Sabi nga nila, yung mga ayudang ipinagmamalaki ng pamalaan, kumbaga, sabi na ayaw nila ng ayuda. Gusto nila makabalik lang talaga kasi bariya lang ata sa kanila yung ayuda. Kasi alam mo talaga, milyones, ha? Kinalang kinikita. Mm. At excuse me po, ha? kung ako ay mayroong mga local projects na no, ako ay kongresista at pati na ako ay tagpagsalita, pinagmamalaki ko po na iyan po ay yung mga bangka na ginawa po ng BFAR at pinakikinabangan ngayon ng mga mangingisda dyan sa Zambales. Dahil dati-rati po, may kapitalista na binabayaran nila ng malaki para sa paggamit ng mga bangka na nakakarating sa boro. Pero sa administrasyon po ni dating Presidente Duterte, namigay po tayo ng mga malalaking bangka na ngayon po ay ginagamit ang mga mga mangingisda na yan at hindi na sila kinakailangang magbayad doon sa mga nagmamayari ng malaking bangka. 30. Alam niyo po mga Pilipino, marunong tumanaw ng utang na loob. So hindi ko po alam kung anong nasyonalidad talaga ng Marcos Jr. Kasi po, ayan na naman po, balentong. Pinakita po namin yung dalawang quote card, ipakita po natin uli, no? na kung saan talaga naman po nagpapasalamat ang ating PBBM sa lahat ng ginawa ng ating Presidente Duterte. At wag po natin kalimutan, no, habang marami dyan, kasama na po yung ating Espeker, ay wala doon sa Tacloba, no, nangyari ang uh, uh, sigalot ng Yolanda, abay matapos po sigalot, nandoon ang Presidente Duterte, siya po ay mayor pa ng Dabao, nandoon doon ang Baste Duterte na wala pa pong katungkulan sa gobyerno, tumutulong, nagbibigay ng pagkain, tumutulong sa mga survivors, at tumutulong sa paglibig ng mga nasawi. Kaya nga po, sa lahat po ng ating po pwedeng ipula kay Presidente Marcos Jr. ngayon, ay madadagdagan pa yung walang utang na loob. Dahil ako po, ako po po'y tagapagsalita na ni dating Pangulong Duterte, galing po sa Kongreso, noong binuo po yung Task Force Yolanda na yan. Kaya isa sa aking priority ay talagang sabihan ang taong bayan kung ano nang ginagawa ni Presidente. Ang totoo po, the numbers will not lie. 205,000 pong mga kabahayan ang nasira sa Yolanda. Bakit ko alam yan? Eh kasi nga po, report ko yan sa aking mga press briefing. At itong 205,000 pong yan, 85% po, 160,000 po ang natayong mga bahay. O, bakit ko yan? Eh kasi humaharap ako sa media tungkol dyan. No? At importante sa akin yung datos na yan. 85% po mga kabahayan ang naitayo at napamigay ng presidente. At hindi lang po yan. Ha? Nung una, ang plano po ng gobyerno, sang ayon po sa plano ng Presidente Aquino, na nagsalita naman yung dati niyang kalihim na marohas na dahil ang mga tagatakloban ay hindi naman kakampi ng gobyerno at wag na sana hindi na kinakailangan na tulungan. Ayan po. Ang ginawa naman ni Presidente Duterte, dating Presidente Duterte, kabaliktaran ng nais na mangyari ni Sekretary Rojas dati, nakalimutan na dahil hindi sila mga kakampi. Maski hindi siya kakampi, binuhusan talaga ng tulong ng Presidente. Bakit? Kasi, sabi talaga niya sa akin, diyan mo ma-assess kung ganong kagaling ang isang leader, yung pamimigay sa pangangailangan ng mga talagang nasalangta. At, mantakin ninyo ha, ang plano doon sa, ng Pangulong Aquino dati, sangayon doon sa kanyang blueprint para sa Re Yolanda Rehabilitation, e pababayaran yung mga bahay na iginawa para maging sustainable daw. Anong ginawa ni Presidente? Wala akong pakialam ibigay na yan ng libre. Dahil nawala na nga ng tahanan, nawala na nga ng hanap buhay, pababayaran mo pa. Para kay tumulong, di ba? Mm. Yan ba ho ang walang nagawa? Mr. President, masakit po inyong mga salita. Dahil, unang-una, hindi po yan suportado ng datos. At pangalawa, dahil mismo kayo po bilang isang anak din ng Takloban. Dahil kayo po ay Dugong Romualdez alam niyo po na kasinungalingan ang sinabi ninyo so hindi lang po ito pagbabalentong kung hindi ito po ay fake news at ano na lang pong mensahe na pinararating natin sa ating mga taong bayan ng pinakamataas na opisyal sa ating bayan ay nagkakalat ng fake news sa ngalan po ng politika ano nagpapakita dito anong pinapatunayan itong deklarasyon ni ni PBBM dahil sa kanyang fake news sa wala raw ginawa ang administrasyon ni Duterte na sa kanyang puso, meron talaga siyang galit kay Duterte. Kaya ngayong siyang presidente, babawian at babawian niya ang dating presidente Duterte. Ano kaya yung dahilan? Well, isa na po yan sa dahilan, kasi nga, hindi siya nasuportahan bilang isang presidente. Pero hindi rin po kayo hinadlangan ng dating presidente. Hindi ko po makakaila na talagang hindi ko binigyan ng basbas. -bas. At ang nangyari naman po yan, ang mga gaya ko, ang nagbayad po ng kawalan ng basbas ni Presidente Duterte sa Unity Team dahil hindi po kami tumakbo sa ilalim ng administration ticket. Kaya natalo sa election bilang senador. Pero kung siguro binasbasan kayo na talagang official candidate ng administrasyon e eh, nabagong kasaysayan. Dahil talaga naman po kapag binasbasan ng administrasyon ng isang ticket e eh, talagang nananalo. So tama po kayo, tao lang po kayo. Magkaroon kayo na hinanakit dahil hindi kayo binasbasan. Pero ang importante naman po, eh unang-una, uh, unang eh naging katandem nyo na ng isang Duterte. Na no mga panahon na yon, ay eh, nangunguna sa survey. Hindi naman po kayo nangunguna sa survey. At bagamat ang sinasabi ng inyong mga kaalyado, eh kaya naman nanalo daw si Duterte noong 2016 ay eh, dahil sa boto ng Ilocos, ang realidad po ako po, tumakbo ko sa ticket ni Binay, ang nanalo po sa Ilocos noong mga panahon na yon, ay eh, yung Ilocano na si Jojo Binay. Eh. So hindi po totoo naman na kayo nagpanalo kay Duterte no 2016. Ang totoo po, eh dahil nangunguna sa surveys si in Sara, at dahil nga po yung mga lugar na hindi naman katanggap-tanggap ang Marcos ay malakas ang Sara Duterte, nadala po kayo. Ano mga lugar yan? Cebu. Ang Cebu po, never naging pro-Marcos. Yan po ay opposition bail week ng panahon ng Marcelo. Nanalo po kayo dyan dahil ang mga Duterte, ay taga Cebu. Negros Oriental. Yan po ay Bisaya, hindi po yan Ilongo. Talo siya doon sa, ano, sa Negros Oriental? Si Lenny ang nagano doon? Hindi, Panagana. sa Oriental, sa Occidental, ah, nanalo so. ang Lenny. Pero doon sa lugar ni Digamo, panalo ang Marcos. Sa lugar ni Digamo, nanalo ang Marcos. At yan po ay dahil nga po doon sa tandem ng UNITEAM sa occidental po, talo talaga kayo dahil talagang hindi bumoboto sa inyo, no? Pero yan po yung nagpapakita na dapat naman tumanaw tayo ng utang na loob. Dahil kung hindi po, ay nako masasawa po ang tao sa pagtulong sa inyo. Ngayon, sino pang aasahin yung tumulong sa inyo kung hindi yung napakalapit na mga sip-sip sa inyo? Na wala naman pong na-contribute -e para kayo maging presidente. Naalala ko nga, eh, yung mga panahon na yun, ang dami ng lalait sa kanya. Ngayon, mga miyembro ng kabinete... Nako dyan po sa Batangas, napakatindi na aming kampanya. Mabuti na lang po, kakampi namin ng Dodo Mandanas. Pero pati uh, po ang kanyang katandem sa gobyerno dyan, eh hindi suportado si BBM. Pero napanalo naman po tayo ni Dodo Mandanas dyan sa Batangas, na isang lugar din na hindi po yan traditionally pro-Marcos. Dahil yan po ay lugar ng mga laurel nung panahon ng martial law. At talaga pong sila ay mga anti-Marcos. Kinakailangan po utang na loob. Bakit? Number one, dahil kinakailangan po sinasabi ang katotohanan. At number two, nang hindi po magsawa ang mga tumutulong sa pagbigay ng tulong sa inyo. Mm -mm. Sabi dito ng netizen, bago lang tayo mag-break, sure ka ba attorney na anak siya ng Takloban, hindi anak ng uh, Rockwell? <laughs> hindi ko alam. <laughs> Kayo talaga. O ano pa mga komento? Sabi mo mga nahahay blood ang ating mga... Uh, May init ang ulo. Ang gusto nila, edsa-edsa eh. Mga komento dito attorney eh. Ay, karapagal po ng taong bayan yan, ha? Nag-decision ng Korte Suprema, ha? Nung pinatalsik po ang Marcos sa uh, senior, na deklarado ng public na siya ang presidente, na kapag taong bayan ang naghusga na tanggalin ang nakaupong presidente, yan po ay legal dahil ang soberenya nang gagaling sa taong bayan. Pilipinas! Huhusgahan nyo na ba ang Marcos Jr.? Attorney, anong mga pasabog natin dyan? Well, alam nyo naman po, bilang pangunahing otor ng Universal Healthcare, e eh talagang noon at noon pa, pupuntiriyahin ko po ang PhilHealth kapag meron pong kabalastugan. Napakalaking kabalastugan na naman po ang nangyari sa PhilHealth. Sa ngayon po sa batas na ating isinulong, lahat ng pondo po ng uh, PhilHealth, lahat po yan dapat igugol para sa binipisyo ng mga miyembro. At kung meron pang butal, eh gagamitin para palakihin pa ang pondo na mas malaking benepisyo ang maibigay sa mga miyembro ng PhilHealth. Dahil ang ating adhikain po at ninanais ng tay ating sinulong po ang universal healthcare, eh wala ng Pilipino na mamamatay dahil lamang sa kahirapan. Ang problema noon ng PhilHealth, kulang ang pondo, kaya kakaunti lamang ang kanyang benepisyo na naibibigay. In fact, dati, walang benepisyo kapag hindi ka na hospital. At dahil nga po sa ating universal healthcare, ngayon pati ang diagnostics, covered na po. Dahil mas mabuti pang maiwasan ang pagkakasakit kesa tuluyang magkasakit ang taong bayan. Pero nung kailan po, sangayon sa aking mga bubuit, inaprubahan po ng board dahil hiningi po ng Malacanang ang napakalaking halagang 90 billion galing po sa pondo ng PhilHealth para po quote-unquote for more noble causes. Ito po ay malaking kabalastugan. Ito po ay malversation of public funds. Ito po ay labag sa universal healthcare law na nagsasabi na walang pondo ang PhilHealth na dapat mapunta sa gobyernong pagnasyonal. Dapat po yan ibuhus sa mas marami pang benepisyo ng ating mga mamamayan nang sa ganon magkaroon na ng mas maagang katuparan ang ating pangako na wala nang mamamatay na Pilipino dahil lamang sa kahirapan. Anong noble causes ang inyong sinasabi? Yan ba ay para bumili na naman ng lagda para sa pirma? Yan ba ay para sa mga proyektong infrastruktura na pinak pinakikinabangan ng mga politiko? Malinaw pong batas. Kung dati ang problema ay kulang ang pondo ng PhilHealth, ngayon po, sumobra ang pondo. Bakit? Dahil pinagkakait ang benepisyo sa taong bayan at dahil pinataas pa ang premium. At huwag niyong pong sisihin ang batas na ating isinulong dahil yung pagtaas po ng premium, nasa, yan po ay napasaloob sa isang implementing rules and regulation na hindi po kasama dun sa ating batas na isinulong sa 17th Congress. Mahiya kayo sa mga sarili nyo at malakanyang, how dare you! Kung sobra ang pondo ng PhilHealth, dapat binawasan ang premium. Bakit yung papinayagang tumaas na naman ang premium? Kung merong pondo ang PhilHealth, ibigay nyo sana yan sa mga tulong medikal dahil ang dami pong namamatay pa rin dahil sa kahirapan lamang.